Good morning guys, kain tayo. Today is Kamayan Day. Sarap nung ano eh. Gumawa ako nung kamatis, sibuyas, kalamansi, sili. Tapos tinapa flakes. Yun, ang sarap. Tapos nagprito si auntie ng ano, talong. Perfect combination. Perfect match. Tsaka coffee of course. Perfect breakfast. Kain tayo. Oh, kaya pala. Ayun, ang sarap guys. Ito yung ano, yung nilalagay sa ito malabon or pansit palabok para mas malasa yung sauce niya. Ayan, tapos pwede nyo rin siyang ilagay sa mga gulay, ganun. Teka, ayun, mag-focus na naman. Ayan, kung magigisa kayo ng gulay. Ayan, ganito nga. Pwede na kayo magpiprito. Ayan, diba? Mas healthy siya kasi ano siya. Parang ano ba yung sinanlag ante sa Tagalog? Binati. Sinangag. Ayun. Parang sinangag na tinapa. Pinlake siya. Tapos, inano, sinangag siya. With salt lang. Harap. Mga pagkain sa bukid. Ganito. Muna na ako kakain kasi mamaya pa yung gigising yung dalawa. Kailangan ko na ulit bumaba eh. Kasi kahapon wala akong na-accomplish. Mga pupuntahan ko dapat. Harap. Parami ata kain ko na ito guys. Sarap sa talong. Pritong talong. Bagong product to ni Nene. Kasi para daw doon sa mga nakatira sa condo, mga hindi, alam mo yun, di ba pag nakatira ka sa condo, daming bawal na ano, bawal ka magprito ng tuyo, ganyan, yung mga fishy smell. So yan, o kaya yung mga nasa ibang bansa, ganyan. Kasi pag tinapa talaga, di ba, mabilis siyang ano, lalo na pag hindi siya tapang-tapa talaga, yung pinausukan, is mabilis siyang uurin. Ito kasi, since dry na siya, so matagal yung ano, matagal yung shelf life niya. Yan, and yung mga may oil naman, pag sinip mo overseas, minsan maglilik or mababasag, may tendency mabasag. So ito, since dry lang siya and naka-ziplock, ano ba yung packaging ni Nene? Yung natatanggalan yung air, parang ganun. So, safe na safe siya. And, naglalast siya hanggang siguro mga 6 months. Yan. Basta nasa airtight container lang siya. So, magiging available din soon, guys. Vacuum. Yun, naka-vacuum seal. Sarap. Wow ka talaga, no? Kung kailan nag-edit ako eh. Kung kailan may ginagawa ako eh. Oh, tingnan mo. Oh, malis ka dyan. Aliyan na. Alis! Ay, sira yung sans! Percy boy! Ay, sus. Tingnan mo, ni-stop niya pa. Ay, naku. Ang sarap na ito, guys. Oh. Alam ko, masarap ako. Ay, sus. Ito. Bakit bagong gupit ka? Ano ba yan? Yung lumpiang toge, sarap. Lalo pag bagong ano, bagong prito talaga. Yung papaso pa yung bibig mo. Yummers, 10 pesos isa. Yan yung merienda namin. And, ayun nga, kakain ko lang. Kararating lang namin ni Rico galing bangko. And, ayun, wala naman po ako na-accomplish. Sarado na naman yung mga bangko. Ang agang magsara.
BPI and BDO. Alas 2 lang ano. So, yeah, bukas na lang. Agahan ko na lang. Para makuha ko na dapat yung mga makuha. Na-follow up na ako nung ano yun. Mga pinagkakautangan ko. Charot. Mga requirements. Mga bunso. Kasi uwi na kami sa Nueva Ecija. Kailangan ma-accomplish ko ng mga dapat ma-accomplish. Sana or... At ayun nga guys, may dumating na naman na ano, na Shopee. Sabi nila dito, ano yan te? Everyday na lang may dumadating na ano, na Shopee at Lazada ka? Hindi kasi isang ano lang to, add to cart lang ako. Tapos iniisahang checkout ko lang. Hindi siya isang araw lang na in-order ko. Minsan pag bago ako matulog, magbabrowse ako, may add to cart ako na ganun. Tapos pag bet ko na siyang ano, pa-check out yun. Check out ko na. So, buksan na natin to. Kasi ayoko yung pag yung Lazada haul. So, everyday na lang guys. I-open natin. Yeah. Ito naman, kaya mahal kasi ano to, ilutuan ng itlog. Bunso, asan na naman yung cutter? And speaking of, ay, kabayo pa. Uy, tanggal na. Very poor na tayo. Tingnan yung ano natin. Dapat pala nagpabili na tayo kapon kinene din ng cutter, no? Kasi naman, ang dami-daming cutter dito. Gunting, cutter, ballpen, ruler. Lagi nawawala. Ito din. Colors. Pag gumamit, dito na mabalik. Anyway, ay maliit lang pala yun. Ano yan, te? Ang prituan ng egg. Alam mo yung egg na niro-roll? Ay, Ganun. ano? Ano ba tawag doon? Pang ano, te? Denserol. Ano ba tawag doon? Sana itaw yung Ayun. Oh, parang omelette na gaganon. pinofold. Oo, pafold mo hanggang maging magana siya. Ayan. Pwede siya Maliit pang lang pala siya. rice. Yan. Rice wave. Sinlaki lang ng ano ko, ng mukha ko. Ayan. Pang welding. Oo. Parang pang welding eh, no? Pero na. Pwede yan, te, sa cheese. Pag nag-ano. And then yung isa, alam ko parehas tong ano. Oy, Percy! Bunsa, paano nga ako na itong ano, suka? Baka matapon ni Percy. Asan ba? Sinabi lang ni Papi. Ito, oh. Asan na yung ano, cutter? Ayun lang. Ito na nga. Kaya pala takat Kain po tayo. Kain daw kayo, guys. Ito yung bunso namin, binibenta ko ng 50 million. Baka may gusto dyan sa inyo. Bibenta na namin ng 50 million to. Ay, kabayo ka! Ayun, bunso, nalaglag. Sana may kumuha. Masipag po ito. Sipag kumain. Sipag kumain to. Ayan. And another, lutuan ng itlog. Hindi, for pancake. Kasi may lutuan ako ng itlog eh. For pancake to. Ayan, kasi... Uy, pero maganda. Ang kapal oh. Tingnan mo oh. Diba? Oh, makapal siya. Ayan. Nakaseparate pala yung handle niya. Ado to court na. Sabi ni Lee Min Ho. Sana hindi agad masira. Yan. Paano ba to? So, si daddy na lang siguro mag-ano nito. Maglalagay. And then, may ano kasi siya, oh. May, tawag doon, ito daw, parang indicator na luto na yung niluluto mo. Itong red na to. So, ayan. Ano pa ba yung dumating? Baka bukas may dadating pa tayo. Hindi kasi sabay-sabay dumadating. Eh. T-shirt na naman po. White na naman na t-shirt. Ay, hindi. Iba-ibang kulay pala to. I mean, ano. Ayan, gray. Tapos white. Yung in-order ko. Pero hindi naman tayo laging naka-white. May pangpalit tayo na gray or black. Ano all? Ayan, kasi naghanap ako noon. Yung isang nabili ko kasi, diba, ano siya, cotton spandex. Eh, gusto ko talaga, 100% pure cotton. Ayan, katulad nito suot ko, yung dumating kahapon. Ganda, diba? Yan. Tapos ito, yes, ito talaga. Basic organic, 100% cotton, eco-friendly. Ganda. Sa ano? O, tingnan mo. O, cotton na cotton. Ganda.
Oh, ito talaga gusto ko, yung cotton. Yan, yung mga Hindi ganyan yan na. maganda kung walang XL. Ano nga eh, MX to L. Anong ibig sabihin nun? Medium to XL. Medium to XL. Ayan. Medyo malaki-laki yung kinukuha. Pang babae yan eh. Kaya nga. Good morning! Kain tayo guys. Himala. Sumabay itong si Kulot sa amin. Ha? Masaya ako. Bakit? Siguro. Ba't ka masaya? May wifi na. Wala pa nga eh. Kasi pinagkwento di kaya yung malapit sa SS. Kaya nga. Kaya, kasi doon lang pala nila eh. Kaya, marami tayong ulam guys. Ito yung niluto pa kapo ni auntie na chicken fillet. Tapos spam. Ayan. Nakaka-addict tong ano, tinapa flakes ni Nene. Tapos halo lang sa kamatis, kalamansi, sili, sibuyas. Ang sarap-sarap. No need na lagyan ng asin. And then yung upo with sardinas. Yan, hotdog. Then, egg! Yan, nakabalik na si Daddy. Nilabas niya si Tonton at nilabas si Taylor. Kain. Request sa walon. Ayun. Tapos na si Chris. Kasi mula pa lang kami. Nantay ko si Daddy. Yan. Kain tayo. Sabaw. Karamihan leftover lang naman itong ulam namin. Omega. Ang talaga yung ano? Yung itim na sardinas. Hindi na. Hello guys. Ayan, kay Tito Ponying na ako nagpa-drive para maaga-aga makapunta ngayon sa mga dapat puntahan sa bangko. Unahin ko yung bangko. Ayan, kasi kahapon pumunta kami ni Rico. Close na ang agang nagsasara. Alas 2. pumunta tayo? Alas 2 kami walis ng store. Pagdating doon, wala na. Din na rin kami na, no, pinapasok. Kaya ngayon, 12:30, abot naman ako. Yan, sakto nag-deliver sila ng order sa Shaney. Sinantay ko na lang sila. Yan, kasi yun, si Rico, hindi rin pwede ngayon magmotor gawa ng flashing. My birthday. Naki-birthday kagabi kasama isang kapatid ko, mga high school daw nila. Friend. Yun, mga nagtatawag ng uwak kaninang umaga. Alex. Sabi pa naman, te, may birthday lang kami, pero hindi kami inom. Sabi ko, ako tigil-tigilan nyo sa di inom, ha? Hindi, tatagay lang kami, promise. Ayun, kaninang umaga. Kala mo yung buntis na naman na walang kadala-dala. Every time na yan, sabi niya, hindi na talaga ako iinom. Sabi niya, kaloka. Yan, butan dito si Tito Ponying. Gahatid sa atin. Uwi, ano naman? Tito Ponying! Kailan na naman tayo? Oo. Yan, uwi na naman tayo ng Asad Nueva Ecija. Ayan, monthly visit kila mama. Tapos, Ayos na lang tayo. Kaya Yung sa nga eh. bundok Kaya, nakaka-excite, no? Lagyan na ng kubo. Diretso ba? Doon ka Oo. nagdumaan saan? Tapos, sisilipin din kasi natin yung sa taas ngayon pinapagawa kong sa mga doggies. Yan. Magic! Iba na yung driver ko. Ayan, tapos na ako dun sa BPI guys. Sunod sa naman tayo, sa BDO tayo. Ayan, magkahiwalay kasi yung yung branch. Yan. Kaya iba-iba talaga pupuntahan natin na address. Yan, after nito, okay na. Tapos na. Papalalambot na naman tayo ng mga order. Yan. Basta ka. Kumusta ang Kumusta yung 1 week na hindi ko siya kinakausap, guys? So, kwento ka. Ako'y masayang masaya. Wala na akong kwak-kwak. Kaya pala eh. Di ba sabi ko sa inyo, may cold war kami. Hindi ko lang siya pinapansin, yung ganyan. Wala talagang ibigan. Hindi kami sabay kumakain, walang pakialamanan. Pero alam niyo ba? Masaya ng buhay ko. Sorry, natatawa kasi ako. Hindi siya naliligo.
naliligo, guys. Natiis niya yun. Grabe, 1 week hindi siya naliligo. Kaloka, may lupa na yung... Bahong-baho naman siya. Kaya alam nyo, imbis na patatagalin ko pa yung ano, yung hindi ko pagpasin sa kanya. Sabi ko, hindi ko na kaya to. See? I won! I won. Naloko ko. Yun ang panlaban niya, hindi siya naliligo talaga. Ay, sorry guys pero I grabe. won. Naalala ko. We are the champion. Kasi imbis na magbunga nga talaga ako, walang pansin na Aba, napapansin ko, parang hindi ito pumapasok ng banyo or ano Hindi man na naliligo Natiis mo yun? Buti hindi ka nagkaputok doon. Ha? Hindi ka nagkaputok. I won, di ba? Grabe mga papsi, ganyan ba kayo? Nakakaloka talaga. Kaya, pinansin ko na lang kasi ba, I won. gusto ko nang palitan yung yung bedsheet, di ba? Ay, Diyos mio santísimo. Colors. So, ayun, dito na tayo. Pasensya na parang ang babaw yung nung kwento ko, pero naloloka talaga ako. So, ayun nga po, katapos lang namin kumain, late lunch. At andito na naman tong dalawang to. Lahat pala tayo naka-gray. Uniform. Ayan. Ang sarap nung nung bunso. Yung tag dito? Siomai. Oo nga. Puro talaga Balot yan. puro karne yung laman. Tapos nag-order lang ako ng chow fan additional sa Sprite, Coke, sa tsaka Royal. choking. Tubig na lang. Gabi na naman, guys. Ano ba yan? Tapos na naman ang araw natin. Sabado na naman bukas. Tapos linggo. Tapos September na. O, diba? Nakakarinig na naman tayo ng mga mga tugtugan ni Jose Marichan. Ayan. What time is it na ba? Pa-close na rin kami. May naantay lang akong yung pastil. Nag-order ako ulit para yun na lang yung dinner ni ni Chris Polo. Gawa ng nag-late lunch kami dito kanina, diba? Hindi na ako magluto mamaya. Yan na lang kainin ni Chris. Tapos, pati ni nila, bunso. Pati ni bunso. Ayan. Pakita ko sa inyo guys yung nagbebenta. Ayan, para if ever gusto nyo rin, lalo na yun nandito lang sa Pasay, or alam ko nagde-deliver din sila via Lalamove. Kung gusto nyo yan, tulong na rin doon kay kuya na nagtitinda ng ng pastil. Sarap talaga, sulit, promise. Kaya nakaka-addict. Ikaw, Chin? Bibili ka? Nagpadagdag ako. Yun. Nasarap kaya. Sarap nun lalo na nasa dahon kasi siya. Yung sarap ng dahon, diba? Tapos na doon sa mainit na kanin. Parang feeling mo nasa bukid ka. Mamaya. On the way na daw siya. Ayan na si kuya. Ubus na, kuya. Ayan, ang kanyang pastil. Okay lang yun. Ilang piraso to, kuya? 11 lang po. Sige. Magkano lahat? Ayan. Ganyan. Yan ang mo, dala-dala mo. Okay. Kano po yun? 75 po. One? Ikaw Kasi ko sa matnom Palugi ka pa. Okay. Nagpapalalamove ka daw ba? Pwede naman po. Ayan. Kontakin nyo siya guys. Ipopost ko yung niya, yung Facebook ni kuya. Pwede naman ni Ma'am. Oo. Ayan, sarap niyan. Ito na yung hapunan kasi namin Taga saan ka, kuya? Pasay Tramo po. Taga Tramo lang. So, yung mga taga Pasay guys, or yung mga malalapit, katulad ng Makati, ganun. Maynila, kaya paano? Lalamove. Pwede nyo naman siyang initin i-micro nyo. Yan, para batikman nyo. Support nyo si kuya sa kanyang small business. Thank you very much po. Thank you. Support po. Thank you, kuya. Ingat. Yeah. Pastil. Pastilan. Nahiya pa si kuya. Yun. Hindi niya pinakita yung face niya kasi. Pero, ayan. Okay na yun. Kung gusto nyo guys matikman, ayan. Spicy. Puro classic spicy na lang to Kuya, Marville. Ito pala guys. Pastil de Marville. Ayan.
Sa mga gustong magpalalamove around Pasay or nasa Makati or Manila kayo, pwedeng pwede. Yan. Pag midnights na, kung gutom na kayo, yung ganyan, tinatamad kayo magluto, ayan, micro nyo lang. The best. Yan. Ito, dito na sa baba yung isa sa taas.